Yeah. Acero Records. Psyche Mac of Samurai Familia and Hambog ng Sagro Crew. 二人の部屋の It's another remix. Lumalayo ka sa'kin, lungkot na ang natamo. Paano ba pipigilan ang mata ko sa pagpatak ng luwa pag ikaw ang sumasagi? Sa isip bawat araw ikaw ang namamalagi. Lalo na pag naiisip ang mga sandali nung kasama ka, kikwento ko, teka sandali. Di ba nung kapiling ka, madalas pa tayo nun gumagala kahit na masama ang panahon. At ang kasabay pa nun ang lambing mo bago matulog. Pag hindi ka katabi, hindi na ako makakatulog. Pag nauna kong gumising, pinagmamasdan kita. Pag may topak ako, minsan aawayin pa kita. Pinagluluto din kita, lahat ng yun ay miss ko na. Tanong ko sa Panginoon, makakasama ka pa ba? At kung ito'y mangyari man, di ko nasasayangin pa. Miss kita, kaya dinaan ko na lamang lahat ito sa kanta. Bakit ba ganun pag hindi kita kapiling? Ang bigat-bigat sa feeling. Buong araw ko ako'y matamlay kasi hindi kasama ang mahal ko na merong taglay. Katauhang walang kapantay, kaya kapag kasama ka nasa mabuti ang lagay. Pero pag di ka kasama, hindi mapalagay. Nakatingin sa malayo at ang dasal at hindi ko na sana ay nanandito ka lang din at magkanapit ating mga kamay para masasaya na kaganapan ay madama nating sabay. Walang kabuluhan pag-ikot ng kamay ng orasan. Kung palagi kong tanong ang mahal ko nasaan, nakakainis, hindi ako mapakali. Sana anino kita para lagi kitang katabi. Alam mo, sobra na. Ang sakit talaga kasi sobrang sakit na. Mapapaparating ang mga sinasabi ng akin. Ako'y pumalit sa akin ay para bang nasurog ang damdamin. Pagka napakasakit nung ikaw ay napalayo, halos hindi ko na maigalaw ang mga paako di makasakit. Ano ko nga ba mapaparating ang mga sinasabi ng aking puso? Nung simula na ikaw ay mawalay sa akin ay para bang nadurog ang damdamin. Pagka napakasakit nung ikaw ay napalayo, halos hindi ko na maigalaw ang mga paako di makatayo. Sa pagkalayo mo sa akin ay para bang nawalan ako ng buhay. Ganito ba ang nadarama ng isang nagmamahal na tunay? Tila ba nawalan ng saysay ang aking mga pagsusumikap? Dahil mula na di ka nakasama, mag-isa ay napakahirap. Di mahagila ang kasiyahan, tanging ikaw lang ang nagbigay. Sa bawat araw na lumilipas, hindi na ako mapalagay. Tinatangay na ng kalungkutan ng isang mga nalaging sawi. Laging tanong sa aking sarili, bakit ba ganito na uwi? Pumapatak ang aking luwa, di na mapalagay. Baka kasi mawala ka na sa akin bigla at ako'y maisang tabi. Gustong gusto na kitang makita, alam mo ba to o paano ba to? Alam ng Diyos na ako'y tapat na tiyak na nanabik sa'yo.
Sana nandito ka din dito sa aking tabi para di na ako ganito. Hanggang kailan pa tayo magkakalayo? Ang lungkot ko gaano ba katagal ko na mararamdaman bawat araw at bawat gabi. At dasal ko sa Panginoon, minsan lang yun na yan. Tangayin ka malapit sa akin at makatabi ka ngayon. Pero paano na yung dasal ko sa kanya? Parang di niya muli ito pinakinggan. Kahit pa sa demonyo lalapit ako para lamang tayo ay magkalabi pa. Lahat gagawin ko, lahat kita taya, lahat naharapin, papasukin lahat. Basta baka balik ka sa aking tabi at muli kitang makatapat. Hindi ko tanggap na ang aking mahal ay hindi ko man lang magawang makapaano man ang nasa akin ngayon. Bumala ka naman ng lahat ng iyong baliwala. Lahat ng ginagawa ang hilig ko sa naginagawa na dito ng sabay kasalanan ko to. Kung bakit sa iyong piling sarili tuluyan ako ay sanay. Pero maghihintay ako hanggang sa dumating araw na aking asam na asam. Yun na yung muli tayo magkakatabi. Ayun nga lang ang araw, hindi maalam. Tandaan mo ikaw may isang taong lang ako naghihintayin ka lamang daw niya. Dahil miss na ka na niya. Papalag na namin kung hindi na mamalagay pa ka kasi. Mawala ka na sakit bigla at ako'y